Hi everyone! Welcome at salamat sa pagsubaybay dito sa Be Familiarized PH. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ang paggawa ng text outline using Photoshop. So, let's begin! Pag nasa Photoshop na tayo, hanapin natin yung file, then new, pwede rin Ctrl N para sa shortcut. Ayan. So, i-rename lang natin to. Hindi na natin gagalawin yung ibang option dito sa baba dahil magfo-focus lang muna tayo sa paggawa ng text outline. So, just click OK. Pagkatapos, hanapin natin yung type tool o kaya itong letter T na icon dito. Then, i-click natin sa screen kung saan natin gustong mag-type. So, text outline, halimbawa. Para makagawa tayo ng text outline, select lang natin itong text layer. Then, right-click. Then, hanapin natin yung blending options. Then, stroke. O kaya, pwede rin naman nating iselect itong add layer style. Okay? Then, stroke. Katapos niyan, iselect natin yung desired size ng outline na gusto nating ilagay sa text. Yan. Okay na yan siguro yung 10. Position is outside. Then, itong blend mode, normal, usually. Opacity is 100%. Select lang natin kung anong kulay ang gusto nating kalabasan ng ating text outline. Pwede na siguro yan. So, kung makapili na kayo ng kulay na gusto nyo, click nyo lang yung OK. Tapos, pag okay na yung ganyang style, just click OK. Kung mapapansin natin, kahit i-move natin itong text sa kahit anong part ng screen, ay nandyan na yung outline niya. So, halimbawa gusto nating palitan yung design ng text outline natin. So, iselect lang natin yung text layer, blending options, tapos stroke. O kaya, pwede nyo rin i-double click na lang itong stroke dito sa baba ng text layer natin. Halimbawa, hindi natin nakikita yung stroke dyan. So, ang gagawin lang natin ay i-click nyo lang itong arrow down dito sa gilid ng text layer natin. Tapos, double click nyo yung stroke. Ayan, lalabas na siya. So, papalitan natin yung size, tsaka yung color. Ayan, just click OK. Ayan, kung halimbawa okay na yan sa inyo, i-click nyo lang ulit yung OK. So, ganun po ang paggawa ng text outline sa Photoshop. At kung nakatulong po ito sa inyo, don't forget to click the like at mag-subscribe na rin kayo para sa mas marami pang video na kagaya nito. Maraming salamat!